Hi sis, good morning. Good morning Gandara. Good morning sis Des. Ito yung inday nyo. Nagbabantay ng kopra. Nagagatong ako sis. Hi sis, good morning. Good morning Gandara. Good morning sis Des. Ito yung inday nyo. Nagbabantay ng kopra. Bisi-bisihan ang lola nyo. Thank you sis Gandara. Hindi na ako magpapakita ng aking face lock kasi haggard ang lola nyo ngayon eh. Pagkagising ko, dito agad yung tuloy. Kasi busy pa kami sa palayan. Ginagatungan ko mga sisi kasi niluluto yung kopra. Niluluto yung niyog pala.
Hindi ko sis mapahiga yung ano ko, cam, kasi pangit itong aking stand. Hindi ko mapaikot. Kaya yan, tuloy, ang liit na. Ha ha ha, sabi mo, ang ganda ng boses ko. Grabe siya. Ikaw kaya yung maganda dyan. Ang galing mo nga kumanta eh. Ako lang mag-isa sis, dito sa kabila. Mamaya-maya, papalitan ako ni papa ko. Nagano muna siya ng mga kalabaw, pastol. Sabi ko ako muna magbantay kasi magla-live ako. Subok lang. Kung makalusot, awa ng Diyos. Kalusot naman.
Hello po, Ma'am Nature's Gig. Thank you. Salamat po sa 5 million in the house.
Hi, good morning. Ka-entered, Sisi Koy. Thank you. Salamat po, Sir Pitmalo. Sige, skip mo na yung harang dyan. Wala pa naman to sis bayad eh. Okay lang yan. Skip yung harang. Padikit po dyan mga lalabs ko kay Sir Panalo Pitmalo. Magaling yang kumanta. Yung hindi pa po dyan dikit, padikit na lang po sa kanya. Thank you. Thank you sis Gandara sa pabiji-biji dyan. Salamat sa support.
Kaloka kayo, hindi kayo makaalis doon sa putukan ha. Ha ha ha. Nagtambay ako kagabi kay Jack. Niloloko ko pa din. Kasi nawala ako doon kay Sir Joel. Pinuntahan ko si Jack kagabi. Tawang-tawa ko. Panay pa rin ang loko. Ang taas na pala nung apoy. Hindi ko napansin. Masusunog yung kupra. Kaloka kayo. Hindi kayo makaalis doon sa putukan ha. Nagising daw siya sis Des. Pag ganong topic ha na nagigising ka sis Aces. Oo nga, munti ka na. Munti ka nang abutin yung papag. Nakatalikod kasi ako at nakatutok sa isa kong cellphone. Iwan ko sa iyo, sis. Tawang-tawa ko dito, Gisa. Matulog ka na. Matulog ka na at para managinip ka ulit, ayan tuloy, nabubulol na ako.
Tawang-tawa ko dito mag-isa, guys. Ayan si Sis Angel, ginising nyo. Patulog na si Sis Aces. Ikaw naman, Sis Angel. Sino ba? May namimiss ka ba? Tulog pa si Boy, Sis Angel. Tawang-tawa ako dito sa inyo, ha. Patulog na yan si Sis Aces.